Now, dito na tayo sa karugtong sa ating number analogy. Number 11. Kopyahin muna natin ito. This is 0.4 is to 2 over 5 as 0.6 is to what? Para mas madali nating makita yung pattern, gawin natin itong fraction si 0.4. 4, kopyahin si 4. Yung denominator natin, lagyan natin ng 1. Ilan ba yung sa decimal? Isa lang. So, isa lang, 0. 4 over 10, hanapan natin ang greatest common factor which is 2 para ma-list natin yan. 4 divided by 2 is equals to 2. 10 divided by 2 is equals to 5. So, therefore, pariho lang pala sila. Equal lang sila. Ngayon, kung anong ginawa natin sa unang set, ganun din ang gagawin natin sa second set para makuha natin yung tamang sagot. Itong si 0.6 gawin nating fraction. Kopyahin si 6 sa numerator natin at maglagay tayo ng 1 sa denominator. Ilan ba yung sa decimal natin? Isa lang, so isa lang 0. 6 over 10, hanapan natin ang greatest common factor para makuha natin yung least niya. Para ma-list natin yung fraction natin. Ang greatest common factor nito ay 2. Now, please see description ng video ito kung paano hanapin yung greatest common factor. 6 divided by 2 is equals to 3. 10 divided by 2 is equals to 5. So, therefore, ang sagot dito ay 3/5. At meron naman siya sa choices. So, yan na yung tamang sagot. Number 12. Kopyahin muna natin itong si number 12. 0.2 is to 0.4. At ano naman kung 0.3? Ngayon, kung itong si 0.2 i-multiply natin ng 2, and that is equals to 0.4. So, therefore, kung i-multiply din natin ng 2 itong si 0.3, dapat ang sagot ay 0.6. Ngayon, sa mga choices ay puro 9 yan siya. Therefore, ibig sabihin lang nito, ang makapa-9 sa 3 ay i-multiply by itself. Ngayon, tingnan natin yung pattern dito. 0.2 times 2. Pareho lang 2. So, ganito din ang gagawin natin sa isa. 0.3 times 3. And that is equals to 0.9. Kaya ang sagot dito ay 0.9. At meron naman sa choices. At itong number 12 na ito yung perfect example sa number analogy na hindi lahat ratio and proportion. Otherwise, ang lahat ng mga ratio and proportion ay pwede sa number analogy pero hindi lahat ng number analogy ay pwedeng ratio and proportion. So ito na yung perfect na example dyan. Number 13. Kopyahin natin. 8 is to 2 cube as 27 is to what? Anong napapansin nyo? Kung ito ay isolve natin, this is 2 times 2 times 2, and that is exactly 8. Ito namang si 27, meron man tong perfect cube. So, therefore, hanapan natin ito ng, nandito naman sa choices. So, sa choices ay 3 cube. 3 times 3 times 3, and that is exactly 27. So, yan na yung sagot. 3 cube. Next, dito tayo sa number 14. 0.5 is to 1/2 as 0.65 kung ano kaya dito. Obviously, itong 0.5 ay equals to 1/2. Therefore, gawin lang nating fraction si 0.65. Paano gawing fraction sa 65? Kopyahin si 65 sa numerator natin at yung denominator lagyan mo ng 1. Ilan ba yung sa decimal? Bali yung decimal natin, i-move natin to the right para ma-whole number itong 65. 1, 2. Therefore, dalawang 0, 1, 2.
So 0.65 sa fraction ay 65 over 100. Pero hanapan natin ng greatest common factor para ma-list natin itong 65 over 100. Ang greatest common factor nito ay 5. 65 divided by 5 and that is equals to 13. 100 divided by 5 and that is equals to 20. So, ang sagot dito ay 13 over 20 at meron naman dito 13 over 20. Again, please see description ng video ito kung paano hanapin yung greatest common factor. Next, number 15. Kopyahin natin. 1/3 is to 3 as 2/8 is to kung ano kaya dito. Unahin muna natin sa paraang alam natin. Itong si 1/3, kung i-multiply natin ng 9 and that is equals to 3. So, ganun din ang gagawin natin sa 2 over 8, i-multiply natin ng 9. Kaso kung i-multiply natin ng 9, this is 18 over 8 and this is equals to 2.25 at wala sa choices. Huwag nating i-choose din yung answer na 2 at hindi yan exact 2 at ang sagot ay 2.25. So, gawa natin ng iba pang paraan nito. Itong 1/3 na ito, kung baliktarin natin, gawin nating 3 divided by 1. Again, itong 1/3, ang 1/3 ha, baka malito kayo, ang 1/3, ibig sabihin yan ay 1 divided by 3 at hindi yan pwedeng magkabaliktad. Pero sa number analogy, yung pattern ang hahanapin natin. Sa pattern dito, itong denominator ay ginawa niyang yun yung divide natin ng 1. So, 3 divided by 1 is equals to 3. Kung anong ginawa natin sa unang set, ganun din ang gagawin natin sa pangalawang set. 8 divided by 2 and that is equals to 4. So, ang sagot dito ay itong number 2, 4. Again, ito na naman ang another perfect example for this number analogy na hindi ratio and proportion. Pattern ang hanapin natin, yung relasyon sa unang set, ganun din ang gagawin natin sa second set. Next, number 16. This is 30% is to 3/5 as 80% is to what? Ang gagawin na lang natin ay mas magandang i-convert natin to decimal lahat. 30% and this is equals to 0.3. Si 3 over 5 or 3 divided by 5 and that is equals to 0.6. Itong 80%, this is 0.8. Anong napapansin nyo dito? I-multiply natin ng 2, si 0.3, and that is equals to 0.6. Kung anong ginawa natin dyan, ganun din ang gagawin natin dito. Itong si 0.8, i-multiply natin ng 2, and that is equals to 1.6. Itong 1.6, gawin nating fraction. 1.6. Itong 1, yan yung whole number natin. Itong si 0.6, 6 sa numerator. Ang denominator lagyan ng 1, yung decimal natin ay 1. So, isang 0. Itong 6 over 10 ay malist natin yan by finding the greatest common factor and which is 2. 6 divided by 2 and that is equals to 3. 10 divided by 2 and that is equals to 5. So, yung fraction natin ay 3/5. Pero huwag kalimutan si 1. So, ang sagot ay 1 and 3/5. At meron naman sa choices. So, yan na yung sagot. Number 17. Kopyahin ulit natin si number 17. This is 0.3. Ignore na lang natin yung 0 na yan. Pwede naman yan basta after sa decimal. Is to 0.075 as
Si 0.15 is to kung ano kaya dito. Paano itong si 0.3 ay naging 0.075? Ano kayang number ang pang-divide natin dito? Para mas madali para sa inyo, hindi na natin isa-isahin. Gawin natin bali 0.3 divided by 0.075 or the other way around, hindi natin gagawin yan. Ang iisipin mo lang, itong 75, ilang 75 na makakuha tayo ng nasa 3. Basta, anything basta 3. 4 na 75. So, kung i-multiply mo ng 4 itong 75, makakuha ka ng 300. Or, itong 0.75, kung meron kang 75 centavos, 4 nito, meron ka ng 3. So, therefore, ang gagawin lang natin dito ay i-divide natin ng 4 itong si 0.3. 0.3 divided by 4 and that is exactly 0.075. Kung gusto nyo isa-isahin natin si 0.3 divided by 4. Una, yung decimal i-align natin sa taas. Ilang 4 ba sa 3? Wala. So, 0 pa to. Then, magdagdag pa tayo ng isa pang 0. So, this is, kasi mag-minus tayo, so this is 30. 30 divided by 4, ilang 4 ba sa 30? 7. 7 times 4 is equals to 28. 30 minus 28 is equals to 2. Magdagdag pa tayo ng isa pang 0. So, 20. 20 divided by 4 is equals to 5. Kaya, 0.075. Kung anong ginawa natin sa unang set, ganun din ang gagawin natin sa pangalawa. Itong si 0.15, i-divide natin ng 4. So, 0.15 divided by 4. Again, yung decimal, kopyahin sa taas. Ilang 4 ba? Dito muna tayo sa 1. This is 0. Then next, kasi meron na tayong decimal dyan. Hindi tayo pwedeng direkta tayo sa 15. Next. Ilang 4 ba sa 15? 3. 3 times 4 is equals to 12. 15 minus 12 is equals to 3. Magdagdag ka pa na isa pang 0. 30 divided by 4 and that is equals to 7. 7 times 4 is equals to 28. 30 minus 28 and that is equals to 2. Magdagdag pa tayo ng isa pang 0. So, 20 divided by 4 is equals to 5. So, hanapin natin itong 0.03 ay 0.0375 sa choices. At meron naman ditong 0.0375. At yan na yung sagot. Next, number 18. Itong si number 18, kopyahin muna natin siya. 2/5 is to 20% as, ano ba to? 3/4 is to what? Itong si 2/5, gawin muna natin siyang mga percent. Mayroon percent sign. Gawin natin percentage. 2/5 or 2 divided by 5 and that is equals to 0.4. I-convert natin to percent, 40%. Now, si 40%, ang half nito ay 20%. Therefore, nag-divide tayo ng 2. So, kung anong ginawa natin sa unang set, ganun din ang gagawin natin sa pangalawa. Itong si 3/4, obviously, this is 75%. Known na kasi siya, kaya hindi na natin siya i-detalye. So, that is 75%. Half of 75%. Ilan ba yung half ng 75? And that is 37.5%. So, ito na yung sagot, 37.5. Next, number 19. Kopyahin ulit natin to. 625 is to 81 as 5 is to what?
Laging tandaan that this is number analogy. Ngayon, kung wala tayong mahanap na relasyon dito, tingnan natin na itong dalawang ito ay bali product siya dito sa kabila. Bali, pwedeng 5 na erase natin ng 4. That means 5 times 5 times 5 times 5, and that is equals to 625. Ngayon, ganun din ang gagawin natin sa 81. Na erase natin ng 4 yung exponent. Tapos hanapan natin kung ano yung base natin dito. At ang base dyan ay 3. So, 3 times 3 times 3 times 3. And that is exactly equals to 81. So, pwedeng ang sagot ay 3. At meron namang 3 sa choices. Ngayon, ang problema natin. Itong 65, i-divide natin ng 5, that is equals to 125. Therefore, pwedeng 65 divided by 125, that is equals to 5. So, ganun din ang gagawin natin sa 81. 81 divided by 125. And that is equals to 0.648 at meron din sa choices. Kaya dito sa number 19, hindi na natin yan sasagutan. Kayo na please just comment down below kung saan dyan ang para sa inyo ay tama. Ito bang si 3 or itong 0.648? Again, this is number analogy. Kung meron kayong answer key nito, please comment down below. Now, dito na tayo sa number 20. 8 is to 11 as 36 is to, kung ano kaya yan. Ganito muna ang gagawin natin. 11 divided by 8. This is 1, 8. Tapos yung decimal i-align natin sa taas. 11 minus 8, and that is equals to 3. Magdagdag tayo na isang 0. 30 divided by 8, and that is equals to 3. So, this is 24. 30 minus 24 is 6. Magdagdag ulit tayo ng isa pang 0. Ilang 8 ba sa 60? So, this is 7. 7 times 8 is equals to 56. 60 minus 56 is equals to 4. Magdagdag tayo ng isa pang 0. 40 divided by 8 is equals to 5. Therefore, itong 1.375, yan yung pang-multiply natin sa 8. 8 times 1.375, that is exactly 11. Now, kung anong ginawa natin dito, ganun din ang gagawin natin sa 36. I-multiply din natin ng 1.375. Isa-isahin natin. 375. 36. So, this is 30. 42, 45. 18, 22. So, this is 8. 15, carry 1 to 22. 2. This is 9, 10, 11, carry 1, 4. I-add natin yan siya. So, this is 5, 9, 4. Ang decimal, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Therefore, this is 49.5. At meron naman sa choices, 49.5. Ma'am, bakit 50 yan? Pariho lang yan. Basta after sa decimal, yung 0 na yan, wala na yung kwenta. Pariho lang yan siya. So, yan na yung sagot. Next, number 21. Kopyahin muna natin. 2 is to 2.5 as 4 is to kung ano kaya ito. Para makuha natin kung ilan kaya ang i-multiply natin sa 2 para magkaroon siya ng 2.5, ay baliktaran natin. 2.5 divided by 2. Half sa 2 pesos and 50 centavos is 1 peso at meron kang 25. Ganun lang kadali. 1.25. 2 times 1.25 and that is equals to 2.5. 2.50. Now, kung ano ang ginawa natin dito sa unang set, ganun din gagawin natin sa pangalawang set.
Madali lang yan. Kung meron kang 4 na piso at 25, ilan ba yan lahat? That is 5. Meron kang 5. Or kung gusto mong isa-isahin natin yan, isa-isahin natin yan siya. So this is 10 carry 1, 5 ang decimal mo, 2, 2. So ang sagot ay 5. At meron naman sa choices si 5. Nasaan ba? At meron namang 5. Now, dito na tayo sa number 22. 2 is to 8 as 4 is to what? Kung itong si 2, i-multiply natin ng 4, and that is equals to 8. Ma'am, saan ka galing ng 4? 8 divided by 2 is equals to 4. So, therefore, yan yung pang-multiply natin ng 2 para maging 8. Kung anong ginawa natin dito, ganun din ang gagawin natin sa kabila. Mag-multiply tayo ng 4 sa 4. And that is equals to 16. Wala sa choices. So, isa pang paraan. Pwede namang itong si 2, i-cube natin yan at that is exactly 8. Ibig sabihin, 2 times 2 times 2 and that is equals to 8. Kung anong ginawa natin dito, ganun din ang gagawin natin sa 4. 4 cube. Parehong i-cube natin siya. So this is 4 times 4 times 4 and that is equals to 64 at wala din sa choices. So therefore, ito na yung sagot. Wala man sa mga choices natin yung mga ginawa nating pattern. Otherwise, pagdating dito sa number analogy, dapat walang none sa choices. Dapat walang none. Kasi, mas mahirap ito sa number series. Sa number series, marami kasi mga numbers na mas madaling hanapin yung pattern. Dito, makabuo tayo ng iba't ibang klaseng pattern. Kasi isang set lang, hanapin mo yung pattern sa isang set para ganun din ang gagawin mo sa pangalawang set. Katulad dito sa number 22, nakabuo tayo ng 2 sagot, pwedeng 16 at pwedeng 64. Kaso nga lang, yung 2 na buo nating pattern ay wala naman din sa choices. So, most probably, yung sagot dito ay none. Otherwise, kung meron kayong answer key nito, please comment down below. Thank you for watching and God bless. At abangan yung mga future videos natin, lalo-lalo na yung mga kasunod. Meron pa tayong mga word problems. At marami pa ito.